Alright. Pila mo sa asan yung lugar sa upon and mga on site ginabot na tag 35 diri sa Aba sa Susan's Pungko. Brad Nana YouTube channel si Enon. Alright. Pila mo sa 35. 35. Okay. Hotdog imo ko. Ang tulong sa mura sa derite. Alas 7 PM lagi lo. Sahay kaya, alas 6 sa tike, tanong sa iyo. Mga bli mo? Alas 50. 7 AM po? Down na pakwa na kay wala na invest pakwa niya na. Jowa ka Mountain Joe. Bombay. Bombay also. Nice sili. Ora ni sili. Ora ni sili dito. May ko sili at. Salamat. Natultol mo na daw ulit. Pag-ugas natin. Ala lang siya sa tayo? Oo, dito. Mga unsa. Kinahanglan dito mag-inigrurante. Dito mag-inigrurante dire sa Lapu. Pila ganin puso ate? Nag-4 ang puso. Wala ka kung naman mo sa boy. 25,000 lang. Kaya to Una ah. Agi lang dire. ka pa ato. Mountain Dew tag 80. Duka lang ka to. Ado ka auto. Tagsa mo. Ako lang danon dito, lingkod lang. Wala na na. Dito ha. Pakuha mo yung result eh. Your hand up here. Ready to help. Kanang din ito. Nakay sudah niya wala pa. Ha? Ato sagol no ha. Ano? Babay nun, babay. Salamat. Ikaw hold. Naka-rapper. Naka-take out nami. Amo na bayran tanan 280. Busog na bike sa pangyapon. So if you like this video, don't forget to hit the like button, and if you want us to try any other food stalls, kindly do that in the comment, and please do support my channel by clicking on the subscribe button below. Thank you guys.